Hello everyone! Isa naman pong pagpalang araw sa ating lahat, mga kapamilya. So, ngayong gabi is, andirito tayo ngayon sa pre-PCR. Ayan, so as you can see, ang haba po ng pila, pero sige lang po. Libre po yan. Haba na ng pila. At madilim. Back to 14 days na kasi ang PCR dito sa UAE. Ay, Abu Dhabi, I mean. Kasi Abu Dhabi lang naman ang ganito eh. Kaya ayan, marami ulit tao. Ayan, sa mga lalaki, ang haba din ng pila. Yung mga lalaki doon naman sa kapila. Tayin natin. Anong oras na natin ngayon, ate? 8. Ayan, 8:38 na ng gabi. Pero, ayun, kalahat. Pero, at least, nakakalahati na kami ng pila. Nagkita kami sa may bus stop kanina. Baby ba yan? May booster din doon. Booster, bakuna siguro yan. Malayo-layo pa. Siguro mga ano pa to, 30 minutes pa siguro. Kaya ng 30 minutes. Ate? Anong oras ba tayo kanina dito? Oras ba tayo kanina doon parating? So 30 minutes na pala kami din nakapila. So hopefully kaya to ng 30 minutes matapos tayo. Kasi after this mamamalingkipi tayo. So may finish line. Palapit na ng palapit. Palapit na tayo ng palapit sa katotohanan na yun. Yung kita niyo yung van. Ayan o, doon po tayo magpag-PCR. Libre po yan, libre. So, time check 9:34 na ng gabi. So, nakaano na tayo dito. Isang oras tsaka kalahati, ano? Nakapila kasi alas 8 tayo nandito kanina. So, 1 hour and a half. At least malapit na tayo. Thank you, Lord. Sapa po na dito. Oo. Naragda daw kayo kami today. Nagpilan sa, ayun, praise God. So, natapos na rin tayo. Eksakto alas 10, mga kapatid. So, 2 oras din po tayo na nagpila. Oo. Kasi kami tayo una kami kasi hindi na nalpas kami. So, ayan. Tumaan lang kami. Papunta na tayo doon kina ano. Pero dadaan muna kami ng pagkain. Gutom kami. Grabe na bisinan. Kanina pa ako nagugutom, nakaramdam ng gutom. Hindi pa kasi nag-dinner eh. Kaya daan lang muna kami ng kahit kunti dyan na makakain bago kami pupunta sa market. Para makabili tayo ng pang sinigang daw. At saka pang paksiw na isda. So, bali 2 oras po tayo. Ayan, kasama ko pa rin si Ate Dolor. Ayan, so saan tayo kakain natin? Nahinto muna kami dito sa may panaderia, mga kapatid. Kain lang po kami saglit, nagutom kami talaga, grabe. Hindi na namin doon, hindi na namin maiabot doon sa destinasyon namin. Kaya napadaan na lang po dito sa Along-Luwi namin. Bago kami bibili ng pang sinigang at saka pang paksiw na isda para bukas. Para sa church. So, kain muna kami. Anong oras na? Alas 10 na eh. 10:10. So, katatapos lang namin doon, nagpa-PCR. Kaya napagod yung paa namin, gusto din namin umupo. Nakatatayo. 2 oras ba namang nakatayo? Okay lang mag-antay ng matagal-tagal pagka nakaupo ka. Pero pag nakatayo, sakit sa paa. Dito tayo sa may Pinoy Panaderia. Spanish. Meron pa silang putok. Putok pa yan. Kain tayo, oh. Nagulam ng torta. Dami ng kanin nila, oh. Sinigang. Paksiw pala to. Paksiw na isa. Bangos. Laki ng torta nila, oh. Parang nag-trip ako ng torta nung isang araw. Kaming kumain. At ngayon naman is pupunta na tayo sa naming mga bisikleta. Big Mart. Bibili na tayo ng
karne ng baboy at saka kunting gulay or isda para po bukas, mga kapatid. Sumakit na yung paa ni Ate Dolor kasama. Kaya dati na daw na sumasakit yung paa niya. Tapos nagpila pa ng matagal. Kaya yun. So, ang oras na natin ngayon is alas 10:45. Mag-11 na po. Mag-11 na siya ng ating gabi. Lapit na tayo dito sa second destination natin, mga kaibigan, sa Pamilya. Ayan, ito pupunta. Malapit na. Ay kumain, tapos naglakad ulit. Pagdating doon, gutom ulit. A few moments later. Ito na yung napamili natin, mga kapatid. Ayan, pechay para sa sinigang. Tapos ayan, kunting okra. Pangsahog lang ba? Tapos kamatis. Luya para sa paksiw. Ayan, gabi. Buyon. Gabi para sa sinigang. Ang dami namang kamatis. Ay, yung sibuyas na pinuha natin dulo. Sibuyas. Ayan, kumuha ng kunting bawang. Ewan ko kung meron kayo dito. Meron kayo bawang. Sinigang sa gabi. Ano ba to? Ito yung isda. Ito yung galunggong. Galunggong. 50 lang yung baboy. Dinagdagan lang namin na kasi tatlong ano lang na galunggong. Lilinisin natin. So, ito yung baboy na nakuha namin, mga kapatid, ribs. Inala naman ng dulo. Ribs. Sinigang na ribs na baboy. So, ayan. So, tignan nyo na supot-supot kasi wala na talaga kan nagsarado na yung nagliligpit na sila. Kaya ito, buti na lang may nahiwa-hiwa na. Yan o. Tapos dinagdagan na lang namin ng konting belly-belly. 2 hours later. Yun! Ang sinigong! Yan